Hello guys, mga kawaray, welcome my live stream. Mega love shout out po sa inyong lahat. Nandito tayo sa bahay, kagigising lang. Sorry po mga kawaray yung nanood sa aking live kagabi. Natulugan ko yung live ko. Si Biboy TV lang na nandun, pinanay ko yung short video niya, ay yung videos niya. Hindi ko napansin. Halos isang oras na pala akong nakatulog nun. Riley! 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 Nagturo ka na ikaw? Ah? Ayayay na ang bibi namin? Ah? Ayayay na ang bibi? Pinakaturok-turok namin. Ikaw, napaturok na ka. Yung ikaw, napaturok na ka. Riley! Riley! Tira! Hambong! Ano yan? Ano yan? Malipol mo lang tayo mo cellphone ni Gamoy. Mar! Marlo! Ipangita ka ni Waray! Mar! Tubol! Tubol! Asa si Mang Marbe? Ah! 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 Ali tita, dali, ali tita! Ali tito! Ah! Ah! Ali tita, dali! Ali tita, dali! Dali! Sige, karawa mong kita na yung kamote mo, mama. Ah, ano? Ano? Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Tukon ka na maron. Hindi mo naman hinugutok-on. Riley! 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 Ah! Ah! Riley! Wah! Wah! Di ba usahay may kay palitunon man na ang gamot me? Me? Ang gamot ba sa injectable, palitunon man na usahay? Kanang gamot sa injectable?
Ang sa pabalik planning mani mo ba? Di gutom na si Riley oh. Sige nagganga. Sige nagganga ang Riley. Ato bang sa didi ni mama. Ang Riley, Riley. Ah, Riley, Riley. Sige mo ang nawo Riley. Siga-siga ang mata Riley. Pumasok si ma'am. Riley, Riley. Sige. Kodira Miki Channel, mega love shoutout po. Mega love shoutout ma'am. Salamat po sa pagpasyal. Ikaw muna ang unahin kayo play ang short video nyo po. Wait lang po, jakitan na kita. Salamat po sa pagpasyal ma'am. Magandang umaga po. Hindi na ganito sila no. Dapat na yung oras, 30 minutes. 30 minutes ba na siya? Kasi palidion. Thirty minutes ganina no. You're welcome po. Thank you ma'am. Pagpasok ma'am, ikaw na po yung unahin ko mag-play. Play yung short video mo po ma'am. Sayaw-sayaw sana, araw di mo hila. Sorry kagabi ma'am, alam ko pumasok po kayo, hindi ako na katulog po kasi ako. Pasensya na po. Ngayon po, ikaw na ang unahin ko mag-play yung ano mo, short video. Vitamin A, man itong ipatak sa diyang bunga nga. Okay. Vitamin A. Vitamin A man to siguro gipatak sa baba ni Riley. Ma'am, may jacket na po kayo ma'am. Wala siyang short video. Ang sa ang injectable ba? Di ba usahay kay kamoy mo palitin na kumuha sa center? Oo. Nag-aagal. Ma'am, bibigay po ako masayang bagong subscriber po. Mama, dikit nyo lang ito. Play ko na po yung video nyo po. Wala kayong short video pero yung ano na lang. Sakitan siguro Yung mismong video nyo po. Yan ma'am. Sa inyo na po yan ma'am. Ma'am Kodera. Kodera United Channel. Nagalag shoutout po. 5,000 pa subscriber si ma'am. Sorry po, I'm Apunisa. My Tagalog ni English is not so good. Salamat po. Okay po, no problem ma'am. I'm Filipino, but my English is not so good. Ako po ma'am hindi naman ako ganun ka marunong mag-English eh. Salamat po. Ito po, apply ko na po yung ano niya ma'am. Binigyan ko na po kayong bagong ano. Ito po. Lina natin ma'am yung ano niyo, videos niyo ba? Ano? Ito dyan. Sorry po. Kunti lang ang understand ko sa Tagalog. Ganon. Kung ganyan ang Buti marunong po kayo mag-Tagalog, ma'am. Hindi marunong magtagalog mo. Shout out po sa dalawang
Shoutout sa 2 viewers natin dyan. Mega mega love shoutout po. At sa 9 thumbs up. Thank you very much. Kunti lang understand ko sa Tagalog. Huwag ka dyan, kita ka sa camera. Hindi. Hindi. Yun na, dali. Hindi. Harap ko lang dito. Okay. Hindi mo ba? I have been to the Philippines in 39 times, so konti lang. I know Tagalog. Ang tagal mo na pala pabalik-balik dito sa Pilipinas. Nagaghag lawas. Ah, okay. Sa'yo pa rin, ma'am. Play ko pa rin po yung videos niyo po. Thank you very much po, ma'am, for watching my live. Karon naman na dito ang buo ko. Na kuha naman to katong muna dahong gi. Alid na vitamins. Ano man si Riley? Ah. Ako. Salamat watching my video. Okay lang po, ma'am. Binabalik ko lang po yung panonood mo sa aking live. Ganito po yung ano ko rin. Pag nag-live po ako, sinusuklihan ko po agad yung pumapasok sa akin live para naman transparent lang po para may share ko din po yung, para may-play ko rin po yung video niyo po. Thank you for pagtambay, ma'am. Thank you very much for stay my live. Thank you very much. Mute ko lang po kasi may mga bata. You're welcome, John. You're welcome, Mark. Thank you po. Pasensya na po kayo, malikot yung anak ko eh. Na umakyat sa lamisa kayo maalog. Ma'am, okay lang po, ma'am,
pasyal ka po sa ibang live, ma'am. Basta i-play ko lang po yung ano nyo, yung channel dito sa aking ano, isang cellphone. Okay lang po magpasyal-pasyal po kasi sa ibang live. No problem po, ma'am. Maraming salamat po. Para hindi kayo ma-bored sa pag-ano ng ano. Thank you, ma'am, ha. Salamat, ma'am Kudera, Mikey Channel. Okay lang po. Okay, sige po. Thank you po sa pagtambay kahit nag-iisa ka lang po dyan. Maraming salamat po. Kay Mikey Kudera Mikey Channel pa rin po mga kawaray yung i-play natin videos. Hanggat wala pang pumapasok kay Ma'am Kudera Mikey Channel lang po ang i-play natin. Hanggat wala pa ibang mga na comment sa aking live. Maraming salamat sa inyo guys. Nandito lang ako sa likod. Mimik ko lang po kami.
Salamat po, Mark. Thank you very much po, ma'am. Sa'yo pa rin po. Play ko pa rin agad yung ano nyo. The signal seem to be Mama na poor. gusto daw palitan That ng voice arganda. is out. Cut out. Mahirap talaga. Opo, ino ko po kasi yung voice kasi yung anak ko maingay. Pasensya na po, ma'am. Mega mega love shout out po. Kodera, Mikey Channel. Out kay Riley! Hindi, ano. Shout out kay Riley! Riley, shout out! Oo, si Riley. Ma'am, play ko pa rin po yung videos nyo. Mega mega love shout out po sa 3 viewers at 9 thumbs up. Pa-thumbs up po, ma'am. Yung hindi pa naka-thumbs up, yung papasok dyan mga kawaray, pasok lang po. I-play natin yung short video nyo po. Or kung walang short video, mismong video nyo, kahit yung mahaba, okay lang yan. May load pa naman yan. Pag wala nang load, saka na hindi natin. Ay, thank you po sa nag-thumbs up. Mega mega love shout out po sa 10 thumbs up. Mega love shout out po. Ay, tol po bring worker. Dan thumbs up, tol. Salamat po bring worker, tol. Si Kodiri Mikey Channel, tol. Supportahan natin, guys. Oh, tol, po bring worker. Live. Support. Nag-live po na gabi. Dahil daragi ka po ganun live. Tol, pa dikit si Kodera Mikey Channel, mag-iwan ka lang ng bakas din, tol. Balikan ka niya, mabait yan. Ako. Hapunisa. Sunod kita dito, tol. Play ko yung video mo. Sunod kita kay Ma'am Kodera Mikey Channel. Ako po yung mata ng tulipan. Lumingos ka laong. Ay sa dumari ating palengke. Tol, pa ano kay Ma'am Kodera Mikey Channel, pa no problem, tol. Punta ka dun sa main channel niya, tol, tas mag-iwan ka lang ng bakas. Mega mega love shoutout po sa 3 viewers. Nandyan na yung kaibigan nating pobreng worker lang sa Kalam. Okay lang now. Ma'am, si pobreng worker, mabait yan na kaibigan. Yan, pupunta yan sa main channel yung Ma'am Kodera Mikey Channel. 1,000 naman mo. Ha? Kodera Mikey Channel, papasok po si pobreng worker, mag-iwan po ng bakas yan. Tol, mag-iwan ka ng bakas doon para balikan ka ni Ma'am Kodera 2,000 plus Mikey naman Channel. ang subscriber. Sunod kita dito, tol, ha. Tol, pobreng worker. Ma'am, Kodera Mikey Channel. Mikey Channel, sunod ko po si pobreng worker. Paikot lang po kayong dalawa. Mega love shoutout po sa 5 viewers natin dyan. At 10 thumbs up. Thank you very much pa pumasok. Sunod ko po pag natapos to pang 4 na video po ito, ma'am, sa iyo. Kodera Mikey Channel, sa iyo po. Next ko po si pobreng worker, ha. Diyan lang po kayo, guys, yung papasok sa aking live. Ipi-play po natin yung mga short video nyo. Kung wala po short video, yung mismong video pong mahaba. Okay lang po yan. Malaking bagay yan. Kahit tol, pobreng worker naman tayo, guys. Kada lang nandiyan nag-live. Tol, pobreng worker, sa iyo naman, tol. Muli namin pagkikita ni Idol Pobreng Idol Jappers. Dan subscribe Kodera Mikey Channel sa iyo. Naka-subscribe na si Tol Pobreng worker sa iyo. Kodera Mikey Channel. Mikey Channel, Miguel shout out po. Tol, sa iyo na, tol. Wait lang, ma'am, ha. Ma'am Kodera. Next ko lang po si pobreng worker. Tapos sunod ikaw naman ulit. Mega love shout out po sa 25 viewers natin dyan and 10 thumbs up. Thank you very much po sa mga nagpasyal. Di organic subscriber. Pares kag marka ko na pinalagay na subscriber. Lagas. 100 plus Guys, paportahan natin si pobreng worker. Kasama ko yan sa mismong sa punta kang la Idol Japper Sniper yan. Kasama kami dyan dalawa.
Pobreng worker, salamat po, sabi ni Kudera. Mickey Channel. Mega love shoutout po sa 34 viewers natin dyan at 10 thumbs up. Mega love shoutout po. Talungin nyo si nanay kung kailan nila gusto maligo. Uy, kamusta ko Maligo tayo sa grotto. Tayo nila nanay. Bakit? Puro na naman ang kwarta. Sa ano? Sa mahal na araw. Entrance lang naman na ano yun nila dun eh. Entrance na gani mo. Di ba 200 plus lang yung entrance? 50. Sagutin ko na si Marmar. Sa amin si Marmar sagot. 50 naman ang entrance at 200 ang bata. Mega love shoutout po sa 33 viewers at 10 thumbs up. Patamsak po yung nakakaano dyan. Tol, yung nasa matanda. Yung ipli mo. Okay, sige tol. Sunod ko yan. You're always welcome po, Ma'am Kodera Mickey Channel. Sabi ni Tol, pobreng worker. Mega love shoutout po sa 40 viewers natin dyan. I love you guys. Guys, nag-ano po kami, tawag nito, nagcha-charity vlog kami ni Tol, pobreng worker. Yan, ito yung video na yun. Play natin yung video kasi nag-request si Tol, pobreng worker. Yung kay nanay daw. Ito po. Tayo, tulad ng sinabi ko kagabi, na hanapin natin yung matanda na ano na so ngayon dito na ako sa highway, malayo na ako sa amin, medyo malayo-layo pa rin to dun sa bahay ng matanda. So hanapin ko na po ngayon yung bahay dun sa ano, papunta na po ako ron kasi ito nga pala, medyo hindi pa tayo nakabihis, so suot pa rin natin yung kay Idol Jabber Sniper t-shirt. Kudera, thank you po sa pa-smile. Yan po yung ano, yung video ni Tol, pobreng worker na tumulong sa ano, sa matanda. Nangangalakal. Lulang nangangalakal. Na ang ginabubuhay yung nahanap ko. Sabi ko na po yung bahay ng matanda, abangan nyo lang kung mamaya, update ko kayo mamaya. Yan yung pobreng worker. Shout out kay pobreng worker, yung bahay na ginamit namin. May mga vlog din sila si pobreng worker, hindi pa siya na-monetize eh. Sana sumunod niya rin. Ang YouTube channel mo, ganun pa rin po, pobreng worker. Wala ba official, walang vlog? Pobreng worker lang. Meron siyang page eh, sa pobreng worker. Sa vlog, sa Facebook meron din. Ay mga man, supportahan niya si Sir Marvin. Pobreng worker po. Pobreng worker, yun. Supportahan niya din si pobreng worker. Yan, maraming salamat sa solid supporter na rin yan. Si pobreng worker. Pobreng worker, yan. Supportahan makakuha sa lahat yan. Wasa na! Yes. So yun guys, ito na po, nakita ko na po yung bahay ni Lola Barang. So nandito na po ako sa kanya ngayon, kasama ko na siya. Ayan. Sana may matulungan niyo po ako na matulungan yung lulang nangangalakal. Masarap dito, presko, malamig. Sabi ni Tol, pobreng worker. Eh, sabi niya, caretaker daw po siya rito. Ayan po yung mga kalakal ni Lola. Oh. Yan, ang dami. Eh, niyaya ko si Lola sasaluhan ko siya ng Pasko dito. Eh, sabi niya, perahin ko na daw lang. Pero may isa, yung bahay ko na yun, dyan pa sa may Talisay. So, andun pa raw yung bahay ni Lola sa may yung Talisay na yun, sa likod ng matas na bahay na yun. So, paano yan, Nay? Eh, gusto ko nga dito ako magpapasko sa'yo. Ah. Eh, yun. Ayun pala, guys. So, si Lola, may sakit daw siya, sabi niya. Papagamot daw siya. Ano ba yung ano mo, La? Masakit yung dibdib mo.
So ayan guys, nakita na po natin yung kalagayan ni Lola rito. Yung mga nagiling dyan na ano, na sana i-vlog ko raw yung sitwasyon ni Lola. Bali lang po yung tinitirahan niyo. Isang maliit lang po na ano. Pinuntahan mo pala yan, tol, pobreng marker. Big love shout out to sa 32 viewers. Thank you very much po sa mga napapadaan sa akin live. Comment lang po guys yung ano gusto magpa-play ng video. Wala ba? Anong natanggap mo na regalo? Sabi guys, may regalo si Lola. Duster. Masama yung pakiramdam daw ni Lola. Naiiyak siya sa akin kasi ano, sabi ko sa kanya, sasaluhan ko siya rito Pasko. Wala daw luto. Sabi ko, hindi na kailangan, bibili na lang ng luto. Naiiyak naman siya, sperahin ko na daw lang dahil may sakit nga po siya. Ipapagamot. Magkano kaya yun lang? Mukhang malaki-laki yun lang kasi kailangan magpa-check up muna yan bago ano. Matagal-tagal ko na rin to guys na hindi natutulungan si Lola kasi gawa nga ng hindi na ako nakabalik dun sa dati kong trabaho, pa-extra na lang din ako sa trabaho. Kaya minsan hindi ko na si Lola nabibigyan ng tulong. So ngayon ito, bilang Christmas gift ko kay Lola, yun nga sana, surprise ko siya. Sabihin mo kay nanay. Sasaluhan ko siya kasi alam ko na na si Lola pag araw ng Pasko at saka bagong taon is mag-isa lang siya rito, wala siyang kasama. So gusto ko sana para na sa kanya yung meron siyang kasama, hindi siya nag-iisa tuwing Pasko. Ayaw po ni Lola. Nirahin ko na daw lang. 200 may pera. Ay, buti na pa. Pasko ko. Mukhang malaki-laki yan lang. Saan ka ba magpapacheck up lang? Ay, ba't di ka lumapit sa ano? Punta ko sa barangay. Para makamura-mura. At saka, alam ko, pagka ganyan lang, mas prioritize na kayong mga senior. Salamat tol, sabi ni pobreng marker. No problem tol, basta ikaw. Na ganitong isa ka lang. Baka makalibre ka pa niyan. Hindi kayo, lapit ka dito sa kapitan niyo. Magpatulong ka. Nagkagabihan niyo, ano mo lang. Saan ka natulog dito? May mga alaga si Lola rito. Dami niyang alagang pusa. Caretaker po siya rito sa ano na. Sa lutin na. Pero ang sarap dito lang ha. Napakalamig dito, presko. Kaya pala, ang lakas-lakas mo pa mag-ano ng kalakal kasi sobrang presko rito sa lugar mo eh. Nakarating ako kanina doon sa pinakababa. Yung mga malalaking junk shop doon, nagtanong ako, hindi ka raw nila kilala. Yung mga junk shop doon sa, di ba yung palengke? Mababa, diretso. Hindi ka raw nila. Yung malalaking junk shop doon na magkakatabi sa palusong, lagpas na ng palengke. Sabi, hindi ka raw kilala. Buti na lang, nung umakyat ako, malapit na ako dito sa palengke, sabi ko, mukhang kilala ko si Lola. Nagtanong ako doon, sabi niya, dito nga raw sa may Bicol area. Ito pala, napakalayo pa pala na ito. So, pero ano yun guys, yung nilalakad ni Lola na umikot na siya sa amin doon para kumuha ng kalakal kay Ate Pioli. Napakalayo po. Tapos minsan po marami pa minsan siyang dala. Kaya nakakaano talaga kay Lola na siya maglalakad-lakad. Tapos minsan mainit pa. Sobrang layo pa. Pabalik-balik siya. So di ko mano na ganun pala yung kalayo yung nilalakad ni Lola. Ako nga ng motor. Mga siguro mga 15 minutes din yung biyahe ko sa motor. Kaya ano pa kaya yung maglalakad? Diba? So paano yun na? Ayaw mo
mo talagang dito ako sasaluhan kitang. So yun guys po, ayun po. Yung hiling ko ni Lola, isperahin ko na daw lang. So meron naman tayo dito konti. Bigyan natin Kuya sila Tap ng- Cooking Adventure. pasayahin ko natin Full si Lola support ngayong tol, Pasko. musta na? Okay lang naman Kuya Tap, yan piniplay ko po yung mga videos po yung pumapasok sa aking live. Wait po kita, sunod po kita dito kay Tol Pobreng Worker, tapusin ko lang po itong video na to, yung tungkol kay Lola, yung tinulungan ni Tol Pobreng Worker. Kaya susunod kita dito Kuya Tap, nandyan si Codera, Mickey Channel po, napakabait po yan, solid na ano, na kay ano yan, na kay Kabayan Piboy TV na pumunta sa akin, sinusuporta sa akin si Codera, Mickey Channel, Kuya Tap, pwede mo pasyalan yung mismong main channel niya. Ito, wait lang po, pin ko lang po ha. Si Lola sa akin eh. Ano yung sinabi mo sa akin nakaraan la? Yan mga kawaray, yung nakapin po, Miguel Love shoutout po. Yung nakapin po si Codera Mickey Channel, pwede nyo puntahan po. Kuya Tap, Cooking Adventure, pwede mo suportahan si Codera Mickey Channel, taga Si Lola. Yung babae niya po Japanese po yan, Japonesa. na Kuya Tap, sunod po kita dito kay Tol Pobreng Worker pagkatapos nito ha. daw lang trapal. Sabi niya, kahit trapal daw lang kasi marami na Kumusta nang hanap buhay mo Kuya Tap? Kuya Bicho, Kuya Adventure. Salamat po sa 6 viewers at 11 thumbs up. Salamat Kuya Tap sa pa-thumbs up po ha. Nagpunta ka na kay Ate Bioli? Ay, hindi alam. Ay, ako lang kaya ano, nung nakaraan, hindi na rin ako wala na rin akong naiaabot sa'yo kasi extra na rin ako sa trabaho eh. Maganda yan Tol Pobreng Worker, may mic din, may mic ka kay ano, doon sa Ito guys, kay nanay para talaga naririnig ang boses niya, hindi marinig, you know? Order ka sa Shopee Tol, meron yung mic yung sa ano eh, pag naggaganyan charity vlog. Sana makatulong pala sa pagpapagamot. Sana matulungan natin to si nanay, mga kawaray. Wala akong mic Tol. Order ka sa ano, sa Shopee, meron yan ha, may nag-order sa Shopee na mic. So, bali, bigyan natin Order nga rin ako noon pag nakakuha ko ng cellphone isa. Thank you po sa 7 viewers natin dyan sa 11 thumbs up. Hindi ko nag-shoutout po ha. babalikan kita rito. So yun guys, ayaw nga ni Lola ng ano, ayaw niya nasasaluhan ko siya rito, sasamahan ko siya. So bigyan na lang ko natin ng pera. Wala, sana makatulong pala. So yan. Magkano yan Tol? 1,000? Sa mga kababayan natin la, ano masasabi mo? Tol, magkano yan? 1,000 binigay mo? Mamaya may makapanood dito, may mga Makapal yan ah. Dapat Tol, tinutuloy-tuloy mo yan. Yung ano, pagtulong mo charity vlog. 500 lang yan Tol. Ay malaki yun Tol ah. 500, malaking bagay na kay nanay yun ah. Hindi kikitain ni nanay isang araw yung sa pagkakalakal. Ang baba ng kalakal ngayon. Mga plastic tsaka karton. Mataba yung puso. So hiling lang po ni Lola is matulungan man lang kahit yung Malaking bagay yun Tol. 500, malaking bagay yun. sana makatulong yung bigay ko sa inyo. Sunod na pagpunta mo kay nanay, dapat may mic ka na para naririnig ang boses ni nanay Tol. Yan lang po ang kaya ko po ngayon la eh. Pero sana maging successful tayo rito para matulungan pa kita. So yun pa nila. Huh? Pwede mo rin yan i-vlog Tol. Sama ka sa akin. Sige Tol, pag ano Tol, pag mayroon akong mag-ano ako sa'yo, magsasabi ako sa birthday ko Tol. Ano ako? So ito may Hindi pa darating ng birthday ko. bahay ni Lola. At PM kita Tol ha. Hindi kasi nung pumunta po siya dun sa amin, nakakita ko na covering worker. Tapos pagka may ano talaga ako, di sa amin, nagpupunta po siya sa repar. Minsan, bigla sa palengke, binibilang ko na rin siya. Sinasabay ko na rin siya.
Kanina, binigyan mo siya 200. Para tumama ko lang. Oo naman. Oo nga po. Bigyan mo naman na. Para kahit paano matin sa ano. Bigyan mo naman na. Opo. Makita. Pagka ano kasi, napapadaan siya dun sa amin, minsan binibigyan ko siya ng mga grocery. Kasi may pinupuntan siya dun sa amin na ano. Sa Ripar, napakalayo po si sa amin sa Ripar. Yun nga, sabi niya may sakit siya. So yun guys, so ito po yung mga kapitbahay ni Lola Barang. So isa po silang ano. Matulungan niyo yung lola namin, lula-lulana namin, mga guys. Sana matulungan niyo. Dahil kawawa naman, may sakit. Para kahit paano makaano rin. So ayun po. Marami po pala rito mga ano. Matataba yung puso para kay Lola. So yun, pati na ako, naiiyak na ako nung nalaman ko gano'n. Ano ba po ano? Upo ka. Talagang matagal ko na siyang ginaano. Pagka nandyan ako sa bahay, pag wala akong trabaho, tapos pag may pera ako, sinusurpresa ko siya palagi, binibigyan ko siya ng grocery. Gulat na lang siya. Covering worker po. So yun, marami na yun. Sila kuya, magkaano na sa atin? Subscriber. Di bago lang po kasi akong nag-vlog. Hindi, iba po kasi spelling ng ano kuya. Kuya Tap, sunod po kita dito. Kuya Tap po, Cooking Adventure. Salamat po sa pakaway-kaway. Sunod kita kay kay Pubring Worker ha. Play ko yung short video nyo po. Tapos sunod natin si Kudera Mikey channel po ha. Si Haponesa. Ay, iba to. Yung page ko yan. Ganda yan na yun. Kailangan niya talaga pre makapag-ano. Mayroon nga daw po siyang sakit ngayon eh. Tayo na makakarana. Nanginginig ako nung nalaman kong ganito pala kayo dito. Isang ano rin pala to kay Lola, mga kapitbahay. Sabi ko nga sa kanya, YouTube ba to ya? Hindi nga taga YouTube eh. Pwede, ano yan, sa Facebook yan. To, sa YouTube tayo. Kaya pala hindi lumalabas. Nanginginig ako. Nakarating na po ako dun sa baba eh. Hindi siya kilala ron, yung malalaking junk shop doon. May isang napagtanungan ako na kilala siya, sabi niya nasa Bicol area yan. Oo nga daw. Ay, walang load sa YouTube. Wala siyang load. Mega love shoutout po sa 3 viewers at 11 thumbs up. Thank you very much. Si Kuya, siya pa yung napagtanungan ko sa labas kanina. So, sobrang bait din pala ni Kuya. Hindi lang si Kuya, marami po rito mga kapitbahay ni Lola Barang na napakabait pala kay Lola Barang. Marami rin palang nag-aabot-abot ng pagkain kay Lola. Oo nga, naikwento niya yung sa akin nung nakarantan. Yun lang, makaka-copyright tayo dito sa tugtog. May shoutout eh, baka may shoutout ka. Sabi ko kay Lola, sasaluhan ko siya rito, magpasko. Sabi niya, wala daw siyang lulutuin. Sabi ko, hindi na kailangan, bibili na lang tayo ng luto. Ayaw niya. Ayaw niya ata akong kasama. Ayaw niya. Joke lang po. Pinapasaya lang kita dahil Pasko. Hiling niya sa akin yung makapagpagamot daw. So yun, binigyan natin ng konting tulong si Lola. Ang dami ko pala mababait na kapitbahay dito la. Ano masasabi mo sa mga mabubuting kapitbahay mo rito mababait?
Matinis na. Dapat daw yung magbati na yung magpama. Ako yung madaling nagawa namin. So yun guys, itigil muna natin yung vlog na to kasi makaka-copyright tayo sigurado. Maraming tugtog eh. Pasko, hindi talaga maiiwasan. So, hanggang dito lang muna. Maya-maya kukuha ko ng tiyempo pag wala ng mga tugtog. Sana sa mga makakapanood ng vlog na to, share nyo at saka like nyo po yung. So yun, hanggang dito lang po guys. Bye-bye. May ano, di ba kami ano pa namin lagi? Diba? Ano to, YouTube yan? Oo, YouTube din. Pagpakatulong naman kay nanay para sa hindi naman yun, di ba? Opo. Yan, nasan ka? Ito po. Kaya, okay na? Ito nga mo. Apo. Paano mo anak? Hindi nakasubscribe na po yan niya. Apo. Kuya Tap, sa'yo na Kuya Tap, ikaw na po next. Play ko yung short video po ha. Ito hindi pa ano. Sa'yo na po Kuya Tap yung ano, video. Dito, ano yung dalawang face dito. Yan, ka talaga yung pulpo ko. Ano? Jan! Sa pobreng worker, sunod ko yung kaya no, Kuya Tap ha, Cooking Adventure. Grabe init na no. Ha? Ito ka. Saan si Jairo na pumasok? Ang apat na video na po yan, Kuya Tap. Sunod ko naman si Kodera. Nikki Channel. Malabo.
Sinigang na bangus, sarap yan. Ang plastic na malaki. May dali mo pala yung ano doon yung may asigina. Yung ampli? Sabi niya. Wala ka din. Sino nakauwi din yung magnanay? Ha? Sino nakauwi yung magnanay? Sino yung magnanay? Mga bata? Oo. Magbilan yung nakauwi yun. Dinalik ko pa yun pagdating nila natin, Jennifer eh. Dinalik ko pa yun. Alauna na yun. Kuya Tap, sa'yo pa rin Kuya Tap. Hindi ko yung video mo. Hindi rin mapaaakita ni Jinky. Ganyan lang din naman ako dati eh. Asakit nga sa ano? Wala ka kung nagluluto. Oo. Dapat lang tayo nun. Ikaw ko dati nagluluto eh. Eh ngayon nag-ano ako, mayroon lang ako mga upuan na hindi nagagamit. Nakuha ko lang ano. Kahoy. Sa malakang eh. Ganyan lang. Ayun si Jiggy, minsan nagpipihit ng kalan. Dati binuksan niya yun, napakalakas talaga. Buti nga napansin ko na binuksan niya. Wala, hindi naman niya pinipihit na ako eh. Pag wala ako binubuksan. Kuya Tap, sa'yo pa rin po. Play ko pa rin yung short video nyo. Yung ano lang naman yan, pag may nagsendi nga, mag-aalas. Sunod ko na dito si Codera. Hindi nakapansin. Codera Mikey Channel. Mickey Channel. Eh, Sunod hindi po rin dito. pwedeng kapanti sa labas yan. Dito yan sa highway. Ano-ano pa rin kinakalikot niyan. Ang unang ginagawa ng mga kalalaking ano, ginagaya niya. Miss ko na po si Ma'am Dinandyan pa yung mama niya. Coderas. Siya naman po yung play ko yung video. Yan, sa inyo po ma'am. Sa inyo ulit ma'am. Bahay na. Iba naman yung inject ng anti-rabies, hindi pa rin pwede isa, dalawa lang. Oo, kailangan ano yan. Yung injection na rin ang sumasakot. Kailangan turok din yun.
sa aso, ang iniiwas dyan. Sabi ni Kodera Mickey Channel. Salamat po Mark. Maraming salamat din po. Alam ko na nandyan po rin kayo. Nanonood. Kaya yan po. Sa inyo na po. Play ko na uli yung video niyo po. Hindi ko lang linagyan ng tugtog. Baka mamaya may copyright ako. Baka may music. Kaya di ko linagyan ng boses yung isang cellphone. Yung kanina lang ay kay pobreng worker ang meron. Thank you ma'am sa pagtambay po sa aking live ha. Maraming salamat kahit dalawa lang tayo nandiyan. Maraming salamat po. Mega love shoutout. Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan. Pag-request na ako sa papagay paggawa ko ng ganyan ay. Oo. Kahit yung mismo patungan lang ng kalan. Magaling mag, ano yan eh, tapos pero dali lang gawin niya yan. Yun, magaling mag-tapos pero. Saya pa rin ma'am. Everything. Kanta pala yun. Yung ito mga ano ko na eh. May ka naman kumuha ng ano dun? Yo? Labahan sa... Ilan yung dalawa? Pati yung ano ko dyan, yung... Yan, dalawa. Yan lang, yun na yan. Labahan ko na yan.
nag-ano ng ano dito guys? Sabon sa timba. Ikaw? Ngayon nung puso yung kariton ko. Nakba tayo muna po. Mega love shoutout po sa 3 viewers at 13 thumbs up. Thank you very much po sa mga pumupunta sa akin live. Maraming salamat. Nakaisang oras na tayo mga kawaray. Yan o. 1 hour na tayo, naka 1 hour. Yung koderes ay akin pa rin yun. Yan, ni-play rin kita dito.
ate. Mega love shoutout po sa ano natin dyan. Gold si ate. One viewer si Koder, Mickey Channel. Thank you ma'am sa pagtambay sa akin live. Maraming salamat po. Welcome to my live. Thank you very much for stay my live. Thank you very much. Magandang tanghali po sa inyo ma'am Kodera Mickey Channel. Salamat po sa iyong pagsuporta sa akin live. Thank you po. Guys, mga kawaray, play pa rin pa natin yung videos po ni Kodera Mickey Channel kasi po siya lang po ang sumuporta sa atin live. Kaya kung sino po ang suporta sa akin live, yun lang po ang ipi-play ko. Kung sino lang po nagko-comment, yun po ipi-play natin hanggang matapos po itong live na to. Sa kanya pa rin po yan pag wala na ibang pumasok. Kodera Mickey Channel po, kung sino lang po lang andyan sa live ko nagko-comment, yun lang po ipi-play natin guys ha. Pagpasensyahan nyo na guys, walang tampuhan po, yun lang po. Maraming salamat po, sana maintindihan nyo. I love you guys. Ma'am Kodera Channel, wait lang po ha.
Mikey channel. Wait lang po. May gagawin lang po ako saglit. May binibideo po ako ha. Mamaya ako pipili po yung video mo. Patay na naman. Mega love shout out po kay B-Boy TV, thumbs up. So, salamat po sa kay B-Boy TV, mega love shout out po. Mga gandang tanghali sa iyo, B-Boy. Kondera Mika channel, sorry po, sometime your voice is cut off and I can't hear it. Okay, no problem po. Kasi Mahina hello naman yung B-Boy boses, TV. Sorry po, sometime your voice is cut off and I can't hear it. Okay. Oo nga po kasi inaano ko po, ino-off ko po yung ano po ma'am Kodera. You Ino-off ko po muted yung this mic. mute ko po yung yung mic kasi po My, because my child is watching TV. my child is very noisy and CB's boys ay boys ambot sa imo dodong Summer Reyes tamsak tudas mega love shout out. Wait lang ha, nagbibideo pa kasi ako, may binibideo ako. Sunod kita dito B-Boy TV mo pa nag tanghali mo kay sorry kanina di rin ako nakapasok kanimo live. Nakatulog ako, na lang ako, nag-watch lang ako ng mga 10 minutes. Tsaka nag-thumbsuck na rin ako. B-Boy TV, pasensya na ha. Bawi ako next. Honduras. Ano? Condora. Saan? How for you? B-Boy TV heard. How are you? How are you pala? How are you? B-Boy TV here. Kodera. Alam din ang gumawa Hello my friend, sabi ni B-Boy TV. Hello po Summer Reyes. Thank you very much po sa 3 viewers natin dyan at 15 thumbs up, mega love shout out po. Si B-Boy TV talaga po guys, mga kawaray, napakasulit talaga niyan. Kaya i-next ko yan yung videos niya, short video. Damo arigato for coming Kodera-san.
Arigato. Arigato si... Ganun ba yun? Sa ano? Japonesa. Arigato. Ano ba? Arigato. Wait. Labas. Ha? Wait lang, hindi pa tapos. Japanese siya. Sangkay, pure Japanese, mabait siya. Oo nga po mabait nga po. Kasi kanina po yan, sangkay na andyan sa live ko. Hindi, kinakausap yung mamay na mami. Napaka ano, ha? Hindi kinakausap ng mayo. B-Boy Steve, B-Boy, salamat po, sabi ni Kodera Miki Channel. Salamat po sa inyo po na nandyan, nagtyaga sa aking live. Maraming salamat po. Lalo kay Ma'am Kodera Miki Channel. Talaga napakasulit. Kanina pa siya talaga mga kawaray. Nakatambay sa aking live. Thank you very much po. Ay, mag-transfer ng ibang live. Ayaw nga daw niya. Kanina pa siya kahit isa lang siya. Hindi na ba ganito? Wow, Kodera-san. May pa-heart pa si B-Boy TV. Thank you very much. Thank you po talaga sa inyo. Thank you sa suporta sa aking live. Ilumin mo muna yun. Ah. Ano? Init! Ay, dyan. Ito pa. Mainit. Sabi ko mainit Ayun ko. Saan siya bukulay? Ito, ginagamit ng clip. Hindi mo sinarge? I-charge ko. Ano yung nakalambitin na charger? B-Boy TV, play mo video niya, sangkay. Oh, kanina ko pa piniplay na, kailang video na ako. Siya lang naman kanina nanonood. B-Boy TV, na-play ko na yung ano niya, video niya. Wait lang ha, mayroon pa ako binibideo kasi nagluto ako. Nagluto pala kami ng asawa ko. Kodera Miki Channel. B-Boy, gusto mo babae? Sabay tawa. Bigyan mo nga ako isa, babae. Sabi ni B-Boy TV. Ano kayang babae yun? Haponis? Haponis ba yun? Or Filipino? Pure Filipino? Sangkay, magaging ano ka na, straight. Sangkay! Nag-straight na ikaw, God. Japanese siya. Oo nga, Japanese. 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 Kaya ka na dyan, nak. Ito ka na po eh. May, ano dito? Wa. Ano ba? Tama na yun. May ano ako, saglit lang po ha, ano, B-Boy TV ha. Inaano ko, may binibideo lang ako pang, ano ko, pang upload ka sa short video. Short video.
ka. Tubo ng kanin. Gamitin mo ko, Sarah. Gamit mo ko, Sarah. Excuse me. Mga kawaray, kain tayo. Biboy TV, mga ta. Kodera Mickey Channel. Eat po, kain po tayo. Eat po tayo, kain po, kain. Noodles, tsaka pork. Kasi nasa likod ka namin, nasa likod mo kami doon. Nasa nga sa shoulder. Okay na, no problem Sangkay. Okay. Yeah, I love noodles. Kodera. Biboy not understand well, yeah. Yeah. Yes, masarap ang noodles, especially from Japan. Oo nga, napapanood ko yan sa mga videos ng mga vlogger doon. Kain po. Yan na, tabi. Hindi pala ito kay Kodera. Yan mga B-Boy TV, yan ang na-play ko sa kanya. 1, 2, 3, 4, 5 na. Marami na yan eh. Yan, wait lang B-Boy TV ha. Play muna natin ulit yung kay Sangkay. Si boss Kain po.
Sabi ni B-Boy TV, don't you worry, Kodera-san. We can understand for what you saying. Pasensya na kayo, Sangkay. Sangkay, ariglara-ari mo bisita ha. Nakaon pa ko. Wow, nice, Sangkay. Kanina pa yan, Sangkay, inaano ko yung Nipli ko yung ano niya, video niya. Saglit lang, sunod kita dyan ha, pagkatapos niyan. Sangkay, galing kasi si yan, yung ano mo, subscriber na yan. Yung Kodera Mickey channel. Kaya binibigay ko lang lahat yung ano. Kahit maubos yung load ko dyan, pipili natin yan. Para hindi sayang yung punta niya rin dito sa live ko. Pasensya na kayo, hindi ako marunong mag-English. Marunong na magbasa, mag-English. B-Boy, wonderful. Sabi ni Kodera. Wonderful. Otot is wonderful. Sabi ni Kodera, 12 p.m. lunch time Philippines, tapos na ako. Oo nga, kain na po kami dito. Yes, Kodera-san, I am the one who can adjust so I can understand for what you saying, Kodera-san. Galing pala mag-English dito na ano eh. Sangkay napahusay man mag-English. Bubuto kita pagkakagawad. Sangkay. Iboto, Boy TV. Por kagawad. Yes, it's last time now her. Kodera-san. Ma'am Kodera-san, kaya ano naman po tayo ha, kay B-Boy TV. Pasensya na po ha, kasi yung napasok sa akin live, yung muna natin. Next na natin si, marami na po ako na-play sa'yo, Ma'am Kodera-san. Balikan po kita. Ha? Si B-Boy TV naman ulit. Ako. Dito tayo, ay wala, ito mahaba. Mahaba. Dito tayo sa dagat. Sangkay, ganda kita sa dagat, mangangaray ko kita. B-Boy, hungry. Joke lang po. You always welcome, Kodera-san. Guys, kay B-Boy TV tayo. Play natin yung video niya. Pasensya na po kasi nagkain ako eh. Nagkain ba? Dito sobra. Durog kasi yung itlog eh. Sana yung buo lang. Buo, madurog. Itlog pa rin yan.
Biboy TV, do you understand my joke? Saway tawa. Yes, Kodera-san, I understand. Biboy TV, sangkay, patanong nga kung anong trabaho. Yeah. You are joker, Kodera-san. That's good. Yung angry fruits. Sangkay. Ninisit ka na naman. Porket nagkakabulol-bulol ako magsalita ng English. B-boy, I'm funny. Haponesa. Ako. Uy, sige na. Ay, maglalaba pa ako. Lalaba. Yan. Nak, tubig. Kodera-san, host is asking what your work. No, Kodera-san, it's okay. No, it's okay. Walang trabaho. Walang trabaho. Malamig po dyan. Si cold. Your, ano daw yun? Ambot, di marunong mag-English good. Ngaralas. Yan host, she's answer for what you're saying to her. Oo nga, I understand. No, I understand na. Walang boyfriend ang walang pera. Ayos ah. Hanap ka na ng boyfriend, Kodera-san. There's... dapat sinaksak mo yung extension. Wala, masakyakan. Yung extension, wala masaksakan. Wala extension. Mahusay ko tag translator na Kodera-san host is asking if your place is cold. I don't know have boyfriend. Kawawa, di ba? Ayos ah. Bakit naman, ma'am? Kodera, ayaw mo mag-boyfriend. Bahala, kaya di mo marunong mag-English. Bahala na. Basahin ko na naman na ano niyo nga da, sangkay. Saksak mo nga kasi yung extension mo. Sabi mo sa'yo, akin na yung extension mo.
Matulog ka dyan, Marcia. Magsuko ka na. May ginagawa ko. Ah. Kaya na ikaw lang. Ano? Subo-subo. Pareho tayo kawawa kudera. Yes, minsan. Uy, grabe ang lamig ano. Yes, minsan. 5 cm, 5 ano? Ang sobrang lamig nun, no? 5C? Sangkay, kaya mo yan. Walang pera ni boyfriend. Kodera-san, we are visit the Philippines. Who with you? Lambot. Basta play ko na lang sangkay yung ano mo video. Walang pera ang Japanese pero cute, di ba? Tama. True. Yes, Japanese is beautiful. Biboy, ako lang. Especially your Kodera-san, you are pretty. Biboy, wow. Salamat. Biboy, who you are a brain person, Kodera-san. Hopefully you can visit again here and can we see you in person. Meron ba? Mga? Sandali. Mga. Nakisubo. Ano, para maligo ka na.
Gusto ko Pilipino pogi, big eyes. Wow, Koder-san. Biboy, miss na kita talaga. Salamat Koder-san, miss you too. Sabay, Kodera. Big B-boy pa. Mega love shoutout po sa 5 viewers at 15 thumbs up. Mega love shoutout. Salamat sa pagtambay. Kodera-san tsaka si B-boy TV. Maraming salamat sa inyo guys. Kasi kahit dalawa kayo na andyan, ano nyo yung aking live. Pinapasaya. Salamat sa inyo. Namaste. Namaste, kain ka na nak. Yan lang muna kayo guys ha. Pakainin ko lang yung nakis kong guwapo. Koder-san. May pakis si B-boy TV. Ano po nga yung basket dito? Ingat always Koder-san. For everywhere you go. Wherever ever go. Nabulol na ako. Sa'yo pa rin, B-boy TV, mega love shoutout po. Kay B-boy TV pa rin guys, yung piniplay nating videos. Sunod natin si Kodera-san. Uy. Arigato. Kodera-san, arigato. Thank you very much for stay my live on B-boy TV. Wow, surprise, naka 2 hours na tayo guys, mga kawaray, naka 2 hours na po si Waray. Ingat. Salamat Haponesa. Thank you very much for host. I want to you to play the video for Kodera-san please host. Oh wait. Pagkatapos nito, sunod ko na. Next videos kay Kodera-san, Miki channel. Next ko po dito. I-play ko lang sanggayan imo kay para maano ko man imo no. Sige sanggay, sunod ko dito si Kodera-san, Miki channel. Kanina pa po siya naka-play yung mga videos niya. Pero i-play natin kasi sabi ni Sangkay. Wala namang problema kay Sangkay. Host, so I want to play the videos from Kodera-san. Please host. Okay. No problem. I wait for you. Wait natin yan. Ambot sa imo dudong. Ha? Ano sabi mo? Ano? Anong boses? Boses yun ah. Okay, next tayo guys. Next tayo kay Kodera-san po. Sabi ni Kasangkay. Sabi Sangkay, Kodera-san po tayo guys. Kodera-san.
Dersan. Okay. Play again. Kay Miss Dersan. Play again. Yan guys. Kay Dersan tayo. Kay Kodera Mickey Channel. Sa'yo na po ulit guys. Yan na po. Sangkay. Play na natin sangkay yung ano. Kay Kodera sa Mickey Channel. Yan po. Play ko na po. Ano kasi marami pa ganyan-ganyan pa isa-isa. Mamam. Nga. Ay, hindi. Kain pa. Magagalit si mama. Hindi ka. Hindi ang basura mo. Pinapon mo lang dyan. Salamat po, Mars. Sabi ni Kodera Mickey Channel. Walang problema po, ma'am. No problem po. Kung sino lang po talaga nag-i-stay sa akin live, yun lang po ipi-play natin. Guys, pasensya na po kayo. Yung kanina nauna kay Latol Pobreng Worker at si Kuya Top Adventure po, na-play ko na po sa inyo. Sa inyong mga videos kasi saglit lang naman po kayo. Si Ma'am Kodera San will stay my live. Kaya si Ma'am Kodera San lang muna yung play natin. Tsaka si B-Boy TV. Sabi kasi ni Sangkay si ano muna daw si Kodera Mickey Channel. Napakabait talaga ni Sangkay. Kagawad ka talaga. Magkagawad ka na Sangkay. Balik. Really good. Ayos ka na. Dahil likod mo. Lit ng damit mo na. Lit no? Oh, ba't ka mag-uhubad? Bilisan mo na pagkain, maligo ka na. Ligo daw ikaw. Hindi ka naligo kahapon. Dinaligo ka. Put kaya pala bawa ng bibiboy ko. Biboy TV, I see to host to play your video. Kodera San, not my video. Yan o. Kodera San is summary, yes. Thank you po sa pa-heart. Big love shoutout. Thank you very much. Napakabait talaga ni B-Boy TV. Imbis yung video niya ipi-play yung kay Kodera San daw muna. I-play. Huwag muna daw yun sa kanya. Okay. Thank you po sa inyong lahat sa pagtatambay sa akin live. Kahit ilan lang po tayo nandito. Mega love shoutout po sa 5 viewers at 15 thumbs up. Mega love shoutout po. Magandang tanghali na guys. Tanghali na dito sa Pilipinas. 12:34 AM na po. PM. AM tuloy. B-Boy po ito. O nga Summary. Ay no, na si B-Boy po ito. Damihan mo kasi ang subo, anak. Somebody else around when I had to. Mahulog ikaw, anak, ha? B-Boy po ito. B-Boy TV, salamat sa pa-heart at pa-muscle. Thank you very much. Thank you.
Ang laki na ng subscriber ni Codera Sanhos, di ba? Oo nga, nasa 5,000. Puro mga music yung ano niya, sangkay, yung mga video niya, ano? Puro tugtog. Ay, iwan mo yung anak ko. Madali. Gusto yan. Oh. Diyan ka lang, diyan ka lang. Oh, ikaw anak. Yes, lahat ng music lover si Codera San. Oo nga eh, music lover nga eh. Tadadang! Mega love shout out po Biboy TV. Hello po Maria Picalas. Saway pa kaway-kaway. Guys, ano pa rin tayo kay Codera Mickey channel pa rin po tayo ha. Play natin yung video nila. Sunod na tayo kay Biboy TV. Next kita dito Biboy TV ha. Para hindi rin ano yung punta mo sa akin live. Maraming salamat. Pakain ko lang ito ang anak kong kulit. Madali. Nga. Maliligo ka pa. Yung oras na mag-aalauna na. Gusto lagi. Videos not support. Ah, what happened? No? Dinosaur, wala mong dinosaur dyan eh. Sila nun lang muna unahin mo. Host. Huwag kang mag-alala. Okay lang ako. Salamat sa iyo, Biboy TV. Sige, ikaw nagsabi eh. Mapag-ubaya ka talaga, napag-ubaya ka, mapag-ubaya sa iba. Mega love shoutout po sa 4 viewers at 15 thumbs up. Mega love shoutout. Naka 2 hours na tayo guys. Ngayon lang tayo nakalagpas ng 2 hours guys ha. Wala kasi di na tayo nagtinda, mamaya magtinda tayo mga alas 2. Ano? Ang ampli nga. Ha? Ampli.
Tapon yung tubig na. Madali. Oo. Kaderami channel pa rin po tayo guys, mga kawaray. I-play natin. Father, son, I'm still here po. Ayaw. Hindi ka na bibila ng ice cream. Hindi ka iinom ng gamot. Hindi ka gumaling. Tagay tayo ni nanay, tagay. Daira, walang barya yan. Bakit ganyan ka kumain? Bakit makakita niyan? Sabog ah. Dahil pa bukas yung grip ko tayo. Bilisan mo na. Maliligo ka. B-Boy TV, I'm here. Sabi ni Kodera-san. Salamat po sa mga pagtambay nyo, Kodera Mickey Channel, tsaka si B-Boy TV, at kay Summer. Thank you very much po sa inyo sa pagtambay sa akin live. Mahulog ikaw dyan. No. Agoy, muntikan na guys. Muntikan na, hilmat ka. Muntikan na guys, mamatay ang aking cellphone. Mabuti na abapan ko guys. Lobat na pala ako, mga kawaray, muntikan na mamatay ang aking Mark and B-Boy. I'm going to start recording to the song now. Salamat po, see you later. Okay, no problem po. Maraming salamat for stay my live. Wait, mag-out na rin po naman ako. Thank you very much. Mamaya mag-out na rin po ako. Mark and B-Boy, I'm going to start recording the song now. Salamat po. See you later. Okay. Bye-bye. Ingat po kayo dyan sa Japan. Mega love shot po sa mga OFW natin dyan sa Japan. Stay pretty. Ingat po kayo lagi. Okay. Bye-bye po, ma'am. Ma'am Kodera Mickey Channel. Ingat po kayo lagi.
Sorry, bye-bye. Sorry po, bye-bye. Okay lang po, no problem po, ma'am. No problem. Naka 2 hours na po akong video. No problem po. Okay lang po. Walang problema yan, ma'am. Uy, kain ka, Doy. Saglit na makain ka pa. Ubusin to, ubusin to, ubusin. Dali na. Dali. Ano ba yung palabas na yun? Paano ba tumain? Saan punta? Ha? Saan ka pupunta to? Info? Input? Bakit? Exit? Back dito. Sarapin mo yung palabas niyan, bumaba. Nako. Ano yung palabas na yan? Ito lang. Meron siya diyang mga ano ha, kung meron pa. Tsaka yung car. Above the train ko yun. Gumana naman. No? Biboy tayo guys, Biboy. Okay. Kodera son. Bye-bye for now. See you on around. Biboy TV guys, Biboy TV. Play tayo mga kawaray. Play natin si Biboy TV tayo. Si Tudas. Guys, mute lang natin ah.
Guys, piliin natin yung video ni B-Boy TV kay Sangkay. Piliin natin yung kay Sangkay video. Diyan muna kayo guys. I-mute ko lang muna itong aking live ha. Maligo lang ako. Okay,
Guys, mga kawaray, mag-out na po ako. Salamat po sa mga nanood sa akin diyan ha. Nakatatlong oras na kasi tayo. Biboy TV, mega love shoutout. Salamat po Biboy TV. Mag-out na ako. Magtitinda pa ako. Salamat ha. Ginamit ng anak ko yung cellphone. Nag-load ng Bye-bye. Salamat Biboy TV. Ingat kayo diyan. Sangkay, salamat ha. Magtinda pa ako. Sunod na lang ulit. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you so much sa inyong lahat sa nanood. Bye-bye. Ingat kayo dyan lagi. God bless you.